What's up sa inyo mga susoy? Yan, kamusta na kayo? So, by the way mga susoy, gusto ko lang kayong invite sa darating na Sabado, tomorrow bukas, alas 9 ng umaga yata yan. Basta hindi ka agad mag-i-start, basta 9 sana. Nandun na kayo sa aking YouTube channel, magla-live si Soy, ayan, dahil may nagbigay sa atin ng 500 regular loot. Ayan, magbibigay tayo kung anong gusto nyong 50 regular or tag 100. Ayan, so dahil kay Mami Denward, ayan, ito ang nagbigay sa atin ng sponsor. Kaya ito, puntahan nyo lang yan, dikitan nyo lang at subscribe nyo lang at manood kayo sa isang kahit anong video nya at mag-iwan lang kayo ng comment. Ayan, so siguraduhin nyo lang yung comment na may iwan nyo na siguradong papasok yan sa mga soys. Basta punta lang kayo bukas on the spot lang yung mga soy. Yung mga nandun, hililista natin yan. Basta dikitin nyo lang yan si Mami Denward. Ayan, so mga soy, hanggang dito lang to, maikli lang to mga soy. Kaya salamat at wag nyo rin ako kalimutan i-subscribe So thank you and God bless. Oh, soy ko.